Hello beautiful people! My name is Lang Pamunag and welcome back to my channel! Ngayon pala ay samahan niyo ako kung paano ako gumawa ng DIY soap pouch. At bago po yan, don't forget to like, share, and subscribe Lang Pamunag channel! Tara, let's go! Keep on watching! Na piraso ang natapos ko na DIY soap pouch. Ito po siya, oh. Yan. Hindi na ako bibili ng soap pouch. Ilalagay ko dito ang soap, tapos ganyan-ganyan. O, may tatlo pa ako dito. Diba? Thank you so much sa panunood.
At bago ako mag-bye-bye sa inyo, huwag nyo rin kalimutan yung nakaraan kong video na may title DIY leggings na naging swimsuit. Hanggang sa muli, bye-bye!